Pangit na yung foil code. Titingnan ko. Mukhang wala naman. Dahil lahat umiilaw eh. Ang napansin ko lang dito, hindi tumutunog yung pump pagka nag-ignition on ako eh. Hanginan lang eh. Hindi mo ba alam na yan? Ayun. Ay, tumuloy yun. Oo. Kuryente yan. Yung tako. Gumagalaw yung tako niya eh. Hindi yan sa kuryente. Hindi. Hindi. Boss, pwede magpatulong. Lalagyan ko ng carb. Tapos i-start mo. Nang? Carb. Ito, i-start mo lang doon. Okay. Madating sa mga... Start. Start. Up. Parang hindi makasumo. Okay? Sige. Sige. Up. Last. Pag di umi-start to, hindi sa fuel. Sige. Sige. Up. Ano mo mga boss? Yung accelerator mo, buksan mo konti. Sige. Tapos, start. Sige. Up. Last. Sige. Up. So, nagbabasa na agad. Oo. Yun yung automatic. Up. Teka. Sana. Meron eh. Redondo mo. Tinanggal ko na rin naman yung ignition coil socket eh. Up. Yeah. Meron lahat. Meron. Tumatalse. Up. Ayan, bali tinanggal ko muna yung kanyang spark plugs kasi titingnan ko kung may lumalabas dito sa mga spark plugs niya na kuryente. Bago lang din to. Siguro wala pang isang taon. Pero te-testing natin kung meron lumalabas. Tapos lalagyan ko siya ng langis dito. Yung 3 silindro, baka kasi meron ding compression problem. Kaya pag nilagyan natin ng langis, lumalapat po yan. Kaya testing natin kung ubra. So meron siyang fuel eh. Okay. Kumbaga, baka mamaya tuyo. Oo, tuyo. O hindi lapat yung mga valves o yung ano ba tawag doon? Piston ring. Piston ring na yun. Para lumapat man siya kahit papaano. Intindi niya naman kung halimbawa napatuyo niya ng ganun niya. Ring na ring. Minsan kasi ganun eh. Ganon. Pero sana ito umandar na. Ito, sarap. Sige, tuloy. Hop. Sige. Okay. Meron lahat. Okay, tingnan natin mga idol. Nilagyan ko ng langis, tapos binalik ko muna yung mga socket ng coil tsaka injectors. Diyan boss, anong hindi mo nauligan? Walang ano. Nangangamay gas, no? Meron kasing langis kaya nag-uusok. Bigyan namin lang safe. Para madagdagan. Ayan. Kaya mausok talaga. Manis, makina para kumana. Hindi lang pinilagay sa sabi. Baka kasi hindi lumalapat yung mga piston o yung mga valves eh. Singaw, kaya hindi maka-start ka agad.
may tagas ka. Uy, may tagas, pinatay lang. Tapos din, kinabukasan, pinalitan namin yung filter. Sige, kinabukasan, ayaw naman da. Hindi naman. Hindi siya natuyo. Kaya nga na, ang hinaano ko ba, sabi ko, nagkahangin. Wala naman siyang fault code. Di naman kaagad nagkakahangin yan. Wala siyang fault code. Wala. Pinilit lang natin paandarin, umandar naman siya, kaya lang mausok. Naglagay kasi tayo ng langis. Yun. Start din. Yan, okay na yan, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan. Lumapat na yung mga ano yan, singaw sa mga valves of piston ring. Pati na lang Sa ano, butas ng spark plugs. ganun. Okay na. Buti nga, umandar. Pinilit lang natin. Kasi kompleto naman siya eh. Wala ka dapat palitan eh. Meron. Palit lang. Kung tutusin nga eh, pinisprayan natin kanina. Dapat hindi na tayo titingin ng injector eh. Pero inisa-isa natin para sigurado tayo. Okay na. Yung wala akong evidence eh. Sige. Start ka agad. Nadaan sa pilit. Nadaan sa pilit ah. Okay na? Okay na. Ayun na si Bossing oh.